Hi guys! Ngayon naman ay pag-usapan natin ang pinakamalaking hayop sa buong mundo na mas kilala bilang mga blue whale at alamin natin ang kanilang buhay sa gitna ng karagatan. Pero bago nating pag-usapan yan ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para maging updated ka pa sa future upload natin. Ano pang hinihintay mo? Let's go! Ang mga blue whales ang pinakamalaking hayop sa buong mundo na umaabot sila sa haba sa pagitan ng dalawampu at 30 metros at may bigat na isang daan hanggang isang daan anim na pung Ang mga ito ay may mahaba at patag na katawan. Hugisyu ang kanilang ulo na may gulong na tumatakbo mula sa butas ng hole hanggang sa tuktok ng itaas na labi at mula sa kanilang tuktok na labi ay nakabitin ang humigit kumulang ng tatlong daang mga balin plates na halos isang metro ang haba. Sila ay tumatakbo ng humigit kumulang na 0.5 meters pabalik sa kanilang bibig at ang mga ito ay nakatutulong sa pag-alis ng tubig mula sa bibig nito pagkatapos kumain. Ang mga dila ng isang blue whale ay may bigat na humigit kumulang sa 2.7 tonelada at kapag ang mga ito ay napalawak ay nagbibigat ito ng hanggang siyam na pung tonelada at sa kabila ng laki ng kanilang bibig ay hindi sila pwedeng lumunok sa kanilang lalamunan na mas malaki kaysa sa laki ng bola. Dahil ang lalamunan ng mga blue whale ay makitid at karaniwang sumusukat sa mas mababa sa 1 feet ang lapad. Sila ay mayroong maliliit na dorsal fins na matatagpuan sa tatlong kapat ng kanilang daanan alung sa kanilang likuran at mayroon silang mga flippers na tatlo hanggang apat na metros ang haba. Habang ang mga balat nila ay mayroong 55 hanggang 68 plates na matatagpuan sa kanilang ilalim na parte sila ay tumatakbo ng humigit kumulang ng kalahating daanan sa kanilang katawan. Asul at kulay abo ang kanilang kulay na may mottled pattern at ang mga ito ay sumisisid sa kailaliman ng tubig at mas maingay sila sa anumang nilalang sa dagat na kaya nilang umungol, umugong at tumaghoy na mas malakas sa 180 decibels sila ay lumalangoy ng mabagal lamang. Ngunit kaya nilang lumangoy sa bilis na 30 km per hour kung kinakailangan. Sila ay matatagpuan sa karagatan sa buong mundo, maliban sa Mediterranean Sea, Baltic Sea, Red Sea at Arabian Gulf. Sila ay nabubuhay na mag-isa lamang at naninirahan sila sa maliit na mga pod na binubuo ng dalawa o tatlong indibidwal. Sila ay kumakain ng mga krel na aabot hanggang 3,600 kg sa isang araw at nakukuha nila ang mga ito sa pamamagitan ng paglungad pasulong sa grupo ng mga krel. Sila ay nagsisimulang mag-asawa sa pagtatapos ng taglagas at magpapatuloy hanggang sa pagtatapos ng taglamig at matapos ang panahon ng pagbubuntis na sampu hanggang labing dalawang buwan, ang mga babae ay nagsisilang ng isang kalp sa pagsisimula ng buwan ng taglamig. At sa pagsilang, ang kalp ay may haba ng humigit-kumulang na 7 meters at tumitimbang ito ng humigit-kumulang na 2.5 tonelada na timbang nito ang malaking hipopotamus. Ang kalp ay inaalagaan ng 6 hanggang 8 buwan at umiinom ito ng 380 hanggang 570 liters ng gatas bawat araw at naaabot nila ang sexual maturity sa pagitan ng 5 to 10 years old. At alam mo ba na ang mga blue whale noong unang panahon ay hinuhuli ng mga tao hanggang sa sila ay idineklarang isang protektadong species noong 1966? At meron itong mga subspecies. Ito ay ang Northern blow whale, Southern blow whale at pygmy blow whale. Ang mga Northern blow whale ay nakatira sa North Atlantic at North Pacific Ocean, habang ang Southern blow whale ay nakatira sa Southern Ocean at ang pygmy blow whale ay nakatira sa Indian Ocean at South Pacific. Sila ang pinakamalaking hayop sa buong mundo at kilala din sila bilang Sibald's Rorqual, Great Blue Whale, Great Northern Rorqual, Sweeper Bottom na tinawag ito ni Herman Melville sa kanyang librong Moby Dick. At iyan ang buhay ng mga blue whales sa gitna ng karagatan. At kung nagustuhan nyo ang video na kagaya nito ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe at pwede ka rin mag-comment sa mga gusto mong sabihin sa video na ito. Kaya hanggang dito na lang, salamat at paalam!